maulang umaga, maulang tanghali, at siguro maulang gabi. Hi, ito nga po pala si Kuya Will. At nakikinig po kayo sa pinakaunang episode ng ating podcast. Ito po ang The Not So Interesting Podcast. What's up, Betchies? Ako nga po pala si Kuya Will. Grabe. Ay, grabe ito Grabe yung sinabi ko dito Nagmura ako sa episode na ito. Pero, ito nga po pala. Hi, ako nga po pala ang inyong Kuya Will. Promotor ng channel. At ako ang may-ari ng aking YouTube channel na The Kuya Will Channel. At ito rin ang inyong host sa inyong podcast. Kakaloka. Ba't ko ba ito ginawa? Ewan ko lang ba. I think I was inspired siguro. I think for the start of this year, 2021, parang gusto ko ata gumawa ng podcast para lang may mapatunayan something. I don't know. Trip lang. Baka, baka mo may magandang resulta. So, yeah. This is my first episode of this podcast. So, ano nga ba ang gustong pag-usapan ni Kuya Will dito sa The Not So Interesting Podcast? Well, gusto ko kasi mag-usap ako ng mga iba't ibang topics na mayroon akong naisip. For example, the game that I'm playing, or maybe the current event that is happening right now, or maybe something na yung I think yung baka ewan ko na lang. Ewan ko na lang. Pero bago muna yan lahat, pag-usapan na muna natin ang aking sarili. Hindi niyo ako kilala Nakikinig lang kayo sa isang podcast na wala naman ata sigurong kwenta. Medyo walang kwenta. So, kailangan mo na malaman nyo kung sino yung nasa likod ng boses na ito. Yes! Kailangan natin mapakinggan kung ano nandito sa boses ng podcast na ito. Sino nga ba itong nagsasalita na ito? Sinong tangang ito ang nagsasalita sa harap ng mikropono? Yung mikropono ng headset nga ba? Okay, let me introduce myself. Just like the days on my college days siguro, or maybe my high school days. Okay. Ito na po. Hello po sa inyong lahat. Ako nga po pala si William P. Abogado Jr. Or my full name would be William Paramo Abogado Jr. 20 anyos, 20 years old, at nakatira sa Puroktos, Barangay Awitan, Daet, Camarines Norte. Yes po, taga-Daet po ako. At literal, ang Camarines Norte ang lagi na overshadowed kay Camarines Sur. Kasi si Camarines Sur maganda, si Camarines Sur magaling, lahat nasa kanila na lahat. Tapos ako na nakatira sa Camarines Norte, kawawang kawawa. Hello, we had the first ever monument of the first ever monument ni Jose Rizal. Tapos, di nyo ba lang napapansin? Unfair naman yun. Mas gusto nyo lang ata siguro yung mayon kasi it's natural. Unlike sa dito sa amin. Dito yung Morga ni Jose Rizal. Gawa yun ng mga Kastila. Para saan? Ewan ko ba kung anong dahilan ng mga Kastila kung bakit tinayo nila ang unang monumento ng Rizal. Parang ba yung masabi, yung masabi na, eto na nga, eto po si Rizal, ang inyong pambansang bayani, namatay para sa inyo. Di ba Rizal somewhat had a fight against the Spaniards? Okay. Bakit out of topic na din ako?
So, kasunod niyan, eto na po. Nag-aaral po ako sa Camarines Norte State College or magiginang University of Camarines Norte because you can ano nga yun? Hindi ko na alam yung yung pangalan nata nung ano. So, ito po. If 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 we can, you can ata. Siguro tama ba 'yon? Kung tama nga sana, thank you very much. So, currently po, ako po ay nag-aaral sa course ng Bachelor of Science in Hospitality Management. Um, merong tawag sila sa akin. So, tawag nila sa akin ay balat. Pero, tinatawag din nila akong Kuya Will ng mga kaklase ko. Kasi nga, eto, ang pangalan ko kasi kapareho daw dun sa host ng Mawawin, si Kuya Will. Bigyan ng jacket yan! 5,000! Di ba? Pero hindi ako yung typical na tao na makapagbigay ng jacket at 5,000 kasi wala akong pera. At kagaya nga ng sabi ko, currently I'm also running the Kuya Will channel. Meron po akong YouTube channel called the Kuya Will channel. Typically, lahat ng mga content dun is most likely just random shit. Oh my god. Sorry. Ulit lang ha. Typically, what I did was most likely random stuff on the channel. Minsan, I just do the talking. The next one is I do the dubbing, parody. And then, naggawa na din ako ng product review. I call it Dumb Things I Bought Online, which has the lowest, I think, so far, dalawang dislikes. Actually, my channel, the Kuya Will channel, is nothing particularly. It only has 23 subscribers. I'm not joking. Ito na nga talaga yun. 23 subscribers lang ang natanggap ko. Kasi nga, ako po ay nagsisimula pa lang. At wala naman ata siguro makakapansin sa akin. Pero hindi naman ako sumusuko doon. Gusto ko gumawa ng content pa rin doon. I just want to continue my content there for good. Kasi nga, it's my dream din na medyo mapansin din. At baka siguro may ahawon ng sarili ko at pati na rin ng pamilya ko sa kahirapan. Kasi lahat naman, instead of magharap lang sila na minimum wage job or something na bang office job, sa halip yung iba, pinupursu na lang nilang YouTube career because it's their passion. It's their passion na magawa nila to. Na gumawa lang sila ng vlogs or whatever they prefer they like. Content na funny, comedic, or educational, everything in between, kahit alin. Basta may ahon na nila ang sarili nila at saka ang pamilya nila sa kahirapan. At ganun din ako. Parang gusto ko din ng ganun kasi I was so inspired. I was so inspired to do that as well. Gusto ko maging katulad ko maging katulad ng idol ko. Pumano na siya kasi I think way back in September siguro or October. Her name is Lloyd Cafe Cadena. Rest in peace. And rest in peace in heaven. Siya po ang aking iniidolo. Kasi ang galing niya eh. Ano nga ba ang sa akin nagbigay sa akin ng kulay. Na para bang natawa ako nung nakita ko yung kanyang unang video. And then I continued later on and then I was so laughed. Natawa ako sa mga nabigyan tuwa ang aking sarili nung pinanood ko yung mga ibang videos niya. Then on, nung nagsimula na siya mag-vlog and then on, like this, like that, parang, ayun na. Simula na din ng mga may ibang panonood ko din nun. Na-miss din ako yung sa ibang din yung content. That makes me so inspired to do the same.
gusto ko din maging katulad din ng iniidolo ko, si Lloyd Cadena. Hindi lang puro nagbablog para lang, or hindi lang gumagawa ng content para lang may mapatunayan. Para lang may pagmayabang. Or may earn na pera through YouTube monetization. No. What's great about Kuya Lloyd is actually parang, mapagbigay siyang tao. At, yun, she's a charitable person. She's a generous person. At gusto ko parang ganun din. I want to do the same as well because I want to help. I want to change myself for the better good. So, yeah. Okay. Out of hand ang topic. Introduction lang naman to eh. Ano ba kasi ang susunod na i-introduce ko pa? Ito. Technically, I'm a socially awkward person eh. Minsan, hindi ako hindi ko makausap din yung mga ilan sa mga kaklase ko, mga kaibigan ko, minsan, whatever I'm talking, I'm just getting out of hand. Parang wala akong parang I'm too awkward to tell something, too awkward to say something, too awkward to say some topics that we want to talk about. Na parang, kamusta ang life? Or something like this, something like that. Parang awkward ako eh. Basta ginawa ko na lang is, yeah, okay, ayos lang naman, ganyan, and so on and so forth. Mas, ganun na. Parang nahiya ako sa sarili ko eh. Ano ba dapat ang pag-usapan ko? Parang walang lumalabas sa aking utak kung alin ang pwede natin pag-usapan. At syempre, I'm also of course, medyo kinakabahan din ako minsan sa camera. Kinakabahan din nata ako sa microphone din nata, which baka siguro ganun din nata ako. Laging ko nalilimot ang aking mga linya. Ito, this is open ha. Open. I'm just improv this. Wala din ako, wala na. Improv to. Pero ito na nga. Lagi ko nalimot ang aking mga linya. Even trying to memorize it makes it harder enough. Medyo nahirapan din ako on camera and on, of course, this on my mic. You know what? I'm recording this on my, my crappy headset. My crappy USB Type-C headset. Nakakabit sa aking Huawei P20 Pro na bloated na. Bloated na ang kanyang battery. Yes, walang pampalit si Kuya Will kasi nga walang pera. Okay. So, after that, let's talk about another one. Kasunod po yun is, ito na. Ano nga ba ang kasunod? So, gusto niyo ba din ba malaman din kung saan nagsimula din mga magulang ko? Saan ba sila nanggaling? Ay, taga-diet lang po sila. Camarines Norte lang. Camarines Norte lang talaga. Si Papa siguro dito nga, awitan lang. Sa Camarines Norte. Mama ko taga-Talisay. Taga-Talisay siya. Yes, taga-Talisay po. I think nagkakilala sila ata doon noon. Limot ko na. Bakit ko naman pag-uusapan yung love story ng mama at papa wala naman sila dito eh. Papa ko nagpapasada ngayon, mama ko nasa Canada. Nag-aalaga ng dalawang makukulit na pamangkin ko. At apo din niya. Yeah, may apo na po siya. May apo na po si mama sa aking sister side. Actually po, 5 po kami magkakapatid. Pero actually po, meron po akong isa pang kapatid. However, she died on birth, siguro. On birth. Namatay siya pagkapanganak. Her name is Rochelle. Kung nabubuhay man siya ngayon, siguro nandito siya. Baka siguro nagtatrabaho na din siya ngayon doon sa Maynila, or dito lang sa Daet, or siguro nasa ibang bansa na rin. Just like my sister. Pero wala eh. It's unfortunate na hindi nabuhay yung aking kapatid na si Rochelle.
kung sana lang buhay siya, I also have another sister to run with, to makatakbuhan din. Kasi minsan, sometimes sis is always gone. Kasi nga, wala siya. Nasa Canada nga siya. So, I have a brother. Unahin na muna natin yung ate ko. I have a sister din. I have a sister. Amy, or ang tunay niyang pangalan is Amy Abogado. Now, she's already been wedded, or ikinasal na siya sa isang Canadian. So, ang kanyang pangalan niya ngayon is Amy Abogado Rowe. Yes, Rowe. R-O-U-X. Rowe. So, she's already been married to her Canadian husband. I don't want to tell the further name either. Ito. At already, meron na siyang 2 anak. At, yun na din ang aking mga pamangkin. Makukulit na mga pamangkin. So, I have a brother as well. His name is Roel P. Abogado. You know him dati. Baka siguro nakabasa na ata kayo ng kanyang blog sa kanyang website dati. Ang Saan Po Punta. SAANPOWPUNTA. Saan Po Punta. It's actually just is travel blogs. B-L-O-G-S. Blogs. Not vlogs. Magkaiba po yun. Blogs on his website. Pinapakita niya, showcase niya yung lahat ng mga travels niya all over the Philippines and also, of course, maybe the world kasi nakakuha na siya ng passport. However, ngayon, it's already down na. Wala na siya. Wala na yung kanyang website kasi hindi niya kaya ma-maintain kasi nga wala na siyang pera pambayad dun sa para ma-maintain ang kanyang website. Kasi, yun, wala din siyang naipon ata siguro pera pang travel na din. And also, hindi naman talaga makaka-travel ngayon si Kuya kasi nga COVID pa rin. Pandemya pa rin tayo. Kahit 2021 pa rin, nananatili pa rin si COVID pa rin sa ating sa kabuhayan, sa ating buhay. Na hanggang ngayon, 2021, na hinintay pa rin natin na mawala siya. Mawala ka na COVID. Putek. So, nagtatrabaho po siya bilang isang chemist sa isang pharmaceutical lab, siguro. Pero ayoko nang sabihin ng full details. I just want to introduce what I am and also, of course, my family is. So, I also had a sister, then another sister, younger sister, because ako po ay 20 anyos na. Yes. At did I mention my birthday? Ewan ko. Hindi ko pa atin na-mention ang aking birthday. Well, my birthday is on August 10, 2000. So, I'm ready, 20 anyos na. At saka I think by August, 21 anyos na ako. Magdedebo na ang iyong bayot. Magdedebo na ang iyong bakla ng taon. Oh! Baka may paano Pero, lagi lang, it's not so special ata siguro yung debut for male. Siguro, I think in my birthday special, kapag nakapagawa ako ng episode dito sa aking podcast, baka pag-usapan din natin dito yung bakit kaya yung mga debut ng mga lalaki not so interesting. Unlike girls, unlike female na laging grande ang party. Tapos kalalakihan, shot lang, inuman na, walang granding celebration. Diba? So, back to the topic that I want to talk about. So, I have a sister named younger sister, Althea Nicole Abogado. Certified BTS Army. Army siya. Try to, kaya minsan, dahil nga Army siya, di ba kapag Army, mahirap, mahirap silang,
pagbigyan ng opinion, at kung ano pa kasi ilan sa mga 12-year-olds at ilan sa mga studs, awayin ka. Dahil lang iba ang yung opinion mo sa BTS. That could either way hurt their feelings and hurt their jowas and hurt their asawa. Jungkook, si Jimin, si RM, kung ano-ano pa, di ko na alam, di ko na kilala. Pero wag kayong magalit. Pero, dahil nga army yung kapatid ko, madali ko din madali ko din siyang pilitikon. Ganun na nangyari eh. At, basta, she's my youngest sister. At, medyo magkasundo din naman kami. Pero minsan may mga times hindi din nagkakasundo kasi nga mainitan ng ulo. And also, I have another younger sister as well. Sophia Abigail Abogado. Isa siyang anime fan. Anime weeb. Demon Slayer ang gusto. Nagugustuhan si Zenith Suwata. The Blunt Thunder Boy. Siguro, ewan ko. Medyo, I'm not particularly interested in Demon Slayer, but I did watch it. But the one thing that I'm particularly interested in Demon Slayer is the dub, not the sub. Okay naman yung sub, pero dub, parang great siya for me. Huwag kayo magalit ha. Para kasi, yung si Zenitsu kasi voiced by Alex Lee. Para bang napasa dito sa boses niya. Ngayon, dalawa na atang voice actor ang favorito ko. Pero, ito na po. She's an anime fan. Anime weeb na rin. Puro lang typically, lagi siya nanonood ng mga anime. In his other time. Kasi minsan, I don't even understand her. Sumunod, he is also a Minecraft fan as well. Minsan nanonood ng mga content about Minecraft. Let's plays, including kay Dream daw. Dream. He wanted to have some merch. Kahit bootleg merch on Lazada and Shopee. He wanted to have a merch on Dream so bad, hinanap niya dun sa Lazada and Shopee. Wala eh. Wala. Kahit bootleg Dream merch, wala. Siguro wala ata sigurong Filipino Dream fan dito na parang naisip na, gawa kaya ako ng sarili kong merchandise, bootleg merchandise based on Dream. At yun na nga, gagawa. Kahit t-shirt, kahit sombrero, gagawa ng Dream merch, design, bootleg na lang. Or maybe own custom design. Ganun. At, yun na nga. Yun lang. I don't want to give the full details because I don't want to ruin their privacy. Baka siguro nakawan nyo din kami dito eh. Kung makikinig daw dito yung bugnanakaw, tapos bigla, oy, kaganda, alam na natin ang address, sige, punta natin, let's bombard their house, nakawin natin. Parang ayokong ibigay ang full details. Ayokong ibigay. At saka isa pa, di ko din naman alam yung address ng ate ko, kuya ko. Sino bang makikinig sa podcast na ito? After all, it's not interesting to listen to. Ano pa nga ba ang gusto kong ikwento? Ba't ko ba ito ginawa? Ano ba ang gustong patunayan ni Kuya Will? Ano ba gustong ipatunay kay Kuya Will na bakit mo ginagawa itong podcast na ito? Why did you make this the not so interesting podcast anyway? I think siguro gusto ko ata magbigay ng topics. Well, I have this kind of common trait. My habit as well. I'm so talkative person. Wow, talkative ka, Kuya Will. Di ba sabi mo kanina, you're a socially awkward? Socially awkward sa sarili mo. Lagi kang shy on microphone. Lagi kang camera shy on camera. And you don't even, kapag nagsisimula na mag-video, you are most likely, lagi mo nalilimutan yung linya kung anong gusto mong sabihin. Diba? Bakit
mo gagawin tong podcast na ito kung ganyan ka naman pala? I think, ginawa ko to siguro is most likely I'm so inspired. I think, I want to make it as a sideline as well. Kasi, dati talaga, parang gusto ko talaga gumawa ng podcast. There's a way na I could publish my podcast through SoundCloud. Pero, most likely, I don't have the interest in so. Gusto ko, marinig din to ng ibang tao kahit sa iba't ibang platforms. Maybe on Spotify, Google Podcast. Ngayon, dati, dati Google Play Music siya. Pero, hindi siya available in the Philippines because of restrictive, policy. Restricted sa ating region. And also, of course, on, iba't ibang mga, pati na rin sa Apple Podcast. Parang gusto ko na, marinig ng buong mundo yung mga pinagsasabi ko. Particularly, kagaya nga sabi ko, balik nga dun, I'm a talkative person. Lagi kong madaldal. Lagi kong kinakausap ang sarili ko. Hindi ako yung typical na tao, lagi yung parang weirdo na lagi kausap ang sarili na para bang may kausap siyang bulto. Na para bang, hello, hi, na para bang may kausap akong espiritu ng namatay na na this is person na galing sa sementeryo. Na yun pala, ang dating kinatatuyo ng aming classroom is dating sementeryo ng mass graveyard tapos multo yung kinakausap ko, multo ng from the World War II, Japanese occupation dito sa Pilipinas. That is a sensitive topic, pero parang ganun. Hindi ako yung ganung tao. At wala naman talaga akong third eye eh. Why the hell would I have a third eye? Wala eh. Wala akong third eye. Hindi ako, ewan ko, hindi ko alam kung naniniwala ba ako na may third eye ba talaga ang iba't ibang tao or sadyang mga eme lang nila yon. Pero ito, ang lagi ko kasing pinagsasalitaan dun sa akin, lagi ako nagmo-monologue. I always do monologue sometimes. Nagmo-monologue ako ng iba't ibang mga commercials, like, my imagination, kasi lahat ng mga naisip ko lagi kong na-imagine, lagi kong binablurt out sa akin bunganga. Gusto ko sabihin, lagi kong in-imagine kasi na I was on a talk show, and then artista ako nun, at saka sikat na YouTuber, tapos nasa harap ko si The King of Talk, Boy Abunda. Wow! King of Talk, Boy Abunda! Ganun. Lagi ko nasa imagination yun eh. I'm an imaginative person eh. Lagi na lang kung anong pumapasok sa isip ko na imagine ko, yun din ang mangyayari din. Siguro. Pero hindi ata mangyayari yun kasi it's just, this is the reality. At, lagi ako, kagaya nga sabi ko lagi ako ng monologo. Ano nga bang minumologo mo? Maybe drama. Nagda-drama ako. Or maybe something that I do comedy. Or maybe the games, yes. I wanted to do video games as well. Well, I had many kinds of, Tapos, pero iba yung type of, ng genre. Hindi yung mga kung ano pang nakikita namin, casual. And so, I wanted more like a big project. So, ano nga ba yan? I want to do video games as well. At yun din, na-imagine ko. Kaya, siguro, ginawa ko ata tong podcast na ito is to help my habit of talking to myself minimize. Para bang i-maintain. At para hindi ako magmukhang tanga, ito ang gagawin ko. I think this is the way to minimize my life on podcast. Minimize my talkative self. Ganon. Para, yun na nga. Ano nga ba? Sinabi ko na tayo yung Kuya Will. Yung nga eh. Ganon na nga eh.
microphone shy person. Laging limot ang niya. And this is an improv pala. So, at typically, meron din ako mga iba't ibang mga topics din siguro na gusto pag-usapan from this podcast as well. Gusto ko din pag-usapan yung mga interest ko na minsan baka siguro hindi din interesado sa inyo. Or maybe ayaw nyo. Hindi kayo interesado doon. Hindi talaga kayo interesado sa iba't ibang topics. Maybe for example, baka siguro pag-usapan ko yung paborito kong game na lagi kong nilalaro ngayon. Pangalawa, maybe the events that is now happening, the COVID-19 pandemic, hanggang ngayon hindi pa rin matapos-tapos kahit na 2021 pa. Pero maghintay pa rin tayo. There's still hope. Sana naman si 2021 be better. 2021 be better, ha? And maybe mga topics na siguro something that I think is unfair or maybe something weird or something like this and something like. Kagaya nga sabi ko, kapag nagdibo ang mga lalaki on 21, the debo is not so interesting. Unlike girls, kapag nagdebo na sila on 18, lagi may engranding celebration. Naka-dress pa, may 18 roses, may 18 shots of wine, and 18 gifts, and 18 candles, and something like this, and something like that. Ganon. Tapos yung mga lalaki, walang ganon. Walang 21 roses, walang 21 candles, 21 gifts, at 21 shots. Shot na lang dyan ng emperador. Yun lang. Marami ata siguro akong may share. At marami rin ata akong topics na gustong ipamigay para lang ma-minimize yung aking talkative self. And maybe maintain, and also of course do monologue here. At yun. So, I think I will end this episode for now. So, pasensya sa 30 minuto na sayang na oras ko sa inyo para lang pakinggan to. I just want to say thank you sa lahat ng mga nakikinig sa ating pinakaunang episode. Siguro sa susunod na episode, pag-usapan ko naman yung iba't ibang topics na nga. Yun na nga, gusto ko pag-usapan yun. And gusto ko din yun pag-usapan din. Gusto ko talaga i-share talaga to eh. I'm so giddy on it na ipakita, parinig yung aking opinion, or maybe of course my thoughts, or maybe share my experiences, or share my something that I wanted to share. Because after all, kung interesado to sa'yo, congratulations, you love it. And you love it so much. Or like it even more. Or maybe magustuhan mo lang. Yun lang. Or maybe not. Kasi after all, this is the not so interesting podcast. After all. So, that's the wrap up. So, that wraps up for today. Thank you very much for listening to this podcast. So, wag nyo palang, paano ko ba ito tatapusin yung podcast? So, is there anything and something siguro? Hindi ako nakikinig minsan ng podcast. Pero nakikinig na ako ngayon is from a person called Campus. Lolo Loves You. He also had this one as well. Kung gusto yung pakinggan siya, search Lolo Loves You. It loves you. LOLOLUVSU. Yun. Lolo Loves You. Pakinggan nyo din siya. Ang ganda eh. Parang it's so great. It's so great na din. Parang doon din ako na-inspire ata siguro gumawa din ng sarili kong podcast. So, thank you nga pala dun sa app na nagamit ko ngayon. So, the app that I'm using right now to create my own podcast is Anchor. So, kung gusto mong gumawa din ng sarili mong podcast in your own way, open siya sa lahat. This is free. Podcast is free after all. It's just like radio. It's just like radio talk show or something that you can listen on free radio na mapapakinggan mo lang sa radyo. Basta buksan mo lang yung phone, saksak mo lang yung kable ng iyong headset, or maybe siguro buksan mo lang ang stereo ng mama mo, papa mo, tapos ipunta mo sa FM tuner. Makinig ka lang dun. And ganun.
So, yun na nga. So, thank you very much for listening. At nga pala, I have a YouTube channel, the Kuya Will channel. So, don't forget to subscribe to my channel, the Kuya Will channel. And also, of course, don't forget to like my page, the Kuya Will channel official. And also, of course, follow me on Twitter at TKWC_tweets. That's TKWC.com/tweets. And also, of course, follow me on Instagram at TKWC official. At that's it, siguro. So, thank you very much. Huwag nyo nga pala ang halimutan, mag-subscribe po kayo sa aking channel. Okay? Thank you. See you next time. And bye. Hindi yata ganito yung the end of aking ano. So, gusto nyo yung end ko palagi sa aking channel siguro. So, ito na po. Subscribe ka na! Or else. Ako nga po pala si Kuya Will, and thank you very much for listening to this podcast. See you next time on the next episode. Bye!